Vladimir. Cup noodle. Ah, ito ga inay. Cup noodle. Iko. Noodle. Iko. Ito. ちょっとね、目的のがじゃないと。カップヌードル。何カップヌードルだろう。何が欲しいんだろう。美味しいどん兵衛。たまにいいよ。美味しい。二人で食べるから。ね、どん兵衛。あと、塩タレ。塩。でかいんだもん。大丈夫かな。じゃあ、いいや。でも1個取って。もう1個。いやん、ないよね。ちっちゃいのね。あとは、ライスのおかゆ。米でできたね。チキンラーちょっと子供っぽいだな。チキンラーはい、これで買ってあげよう。じゃがじゃがビー。そう、じゃがビーとじゃがりこ。じゃがビー。アルビさんにも買ってってあげたら。じゃがビー。何食べるの？あの子の好みもわかんなくなっちゃう。で、こっちはおせんべい。こっちはおせんべい。おせんべい、チートス。おせんべい、こっちは。ビーフ、ヘビピラ。ヘビピラ。チートス。あれ、美味しそうになっちゃった。ニューだって、ニュー。ほら、ニュー。このあれ食べるかな。ナッツ。わかんない。ナッツ嫌いかもね。ニキビ出るからでも。クッキー1個、クッキー。豆腐は腐るんだもんね。この珍しいチョコレート。あるよ、ブラック。ブラックある。1個。2人で半分。と、パンダ。So, kanina nakita nyo sa video na nagpunta kami ng jowa ko dun sa supermarket na malapit sa amin. Kasi po itong aking panganin nag-birthday noong April 25. Oo, nagpunta siya rito but medyo busy kami noon. Hindi ako nakapag-upload. So, tinatanong ko siya kung anong gift niyang gusto galing sa akin. Pero, ayaw niya talaga. Mahilig lang yan mamigay pero ayaw niyang manghingi. So, naglambing lang sa akin na kaysa raw regalo, yung makakain na lang padalang ko raw siya doon sa place niya. So, guys, ito lang yung mga napamili ko. So, pakita ko lang sa inyo kung mga napamili ko at ipapadala ko sa kanya. So, for the meantime po, ayan, sabi niya sa akin, request niya sa akin, cup noodle at saka mga tawag dito, konting sitsirya daw. So, hindi ko na nga alam kung anong mga favorite niya kasi syempre lumaki na siya. So, yung mga simple lang binili ko.
So, ito guys, pakita ko sa inyo. Itong yakisoba, itong, ano to, from Korea yan eh. Pyeonggu ang name. Usually, ang nabibenta nito is half lang nito. Half lang may nabibili. Kaso nagpunta kami nung nakaraan, wala pong half. So, dai ang nabili namin, malaki. Dalawa, binilang ko siyang malaking dalawa. And then, ito, binilang ko siyang count. Alam ko nung maliit pa siya, ito yung paborito niyang chocolate. Itong Nama Cream, fresh cream, chocolate. Nag-melt yun sa bibig pag kinain. Ayan. And then, binilang ko lang siya nito kasi cute ba? Panda. Ayan o. Panda chocolate ba? Ayan. Ang cute-cute. Nakukyutan lang ako kasi kahit pa paano yung batang yun. Parang bata pa rin siya. 30 years old na siya pero parang bata. Tapos binilang ko rin siya ng Gana chocolate. Itong cranky kasi, yan paborito niyan noon nung maliit pa siya. Yan. At least may naroon siyang ibang klaseng flavor na matitikman. Ayan. And then, binilang ko rin siya ng Cheetos. Alam mo, itong Cheetos is usually meron. Kaya lang parang new daw siya. Manghang siya guys. Tinikman ko siya. Manghang, flaming hot. Ayan, patikman natin siya. Cheese yan. Cheese flavor na hot siya. Dalawa. Laging dalawa bili ko. Tapos, ito favorite niya yan. Spam. Favorite niya yan. So, binilang ko siyang dalawa pang almusal niya. Ayan po guys. And then, bilisan lang natin. Ayan. And then, binilang ko siya ng Jollibee. Ayan. Potato po yan. Potato stick. Ayan. Jollibee. Gawa ng Calbee. Tapos ito guys, hindi ko alam masyadong itong Mr. Who rice noodle. Akala ko nga rice yung hindi po. Noodle siya pero made in rice daw. Hindi ko pa rin. Gusto ko rin tikman to. Minsan bili ako ng parang sa sarili ko. Beef soup flavor daw. Patikman natin yung anak ko. Kasi mga unusual na mga cup noodles yan eh. Ayan. Diba? Patikman natin. Made in Korea po siya. So, ayan. Baba ko muna dyan. And then, binilang ko rin siya nito. Yung niluluto to, guys, hindi yung nilalagyan tubig. Yung magpapakulo ka ng tubig. Tapos, ay lalagay mo yung noodle and then yung seasoning po niya. Ayan. So, ayan po. Dalawang klase po binili ko sa kanya. Yung Hokkaido. Hindi pala. Sapporo. Sho aji, ibig sabihin salt flavor at saka itong chicken ramen. Ayan. Masarap yan guys, chicken ramen. Niluluto po yan. Magpapakulo ka ng tubig. Ayan. And then parang collaboration ng si Conan. Itong animing to si Conan. Collaboration ng yakisoba. Salt yakisoba po yan. Salt yakisoba. Wala akong nabiling salt yakisoba. Dadagdagan ko na lang to guys. Ayan, dalawa rin. Ayan, dadagdagan ko na lang to kasi hindi pa naman yung kahon eh. Wala pa ako nabibiling kahon. Tapos alam ko hindi siya uminom ng coffee. Yung batang yun hindi uminom ng coffee. So binilang ko siya ng milk cocoa. Ayan. Alam ko mahilig siya sa cocoa, hindi sa coffee. Ayan. By stick yan. Ayan. Andyan na lahat. Ilalagay mo lang siyang tubig na mainit. And then, parang nung nagpunta siya rito, naghanap siya ng tsaa. Binilang ko muna siya ng maliit na tsaa kasi hindi ko rin alam kung ang tsaa po rito sa Japan, maraming klase. So, hindi ko alam. Di rin kasi ako umiinom ng tsaa. So, ito muna binili ko sa kanya. Pag nagustuhan niya, padalan ko na lang siya uli. And then, ito pong kitsune udon. Masarap to guys. Ayan. Udong po siya. Yung matataba ang noodles niya. Tapos ayan. May aburage sa itaas. Yung aburage. Tofu po yan. Made in tofu yan. Ayan. Masarap yan. Ayan. Dito ko nila. At saka dalawa nitong dombe. Dombe soba. Ayan. Soba po naman yan. Yung kanina. Udong. Soba. Ito. Ano rin tong dombe ito eh. Sikat din to dito. Dombe. Dong. Ayan, iba-ibang brand na lang binili ko. Tapos, ito, dombe, soba pala to. Ito naman is dombe udong. Dombe udong naman siya. Parang ito,
Parang ito rin siya. Dalawang, magkaiba ng company yan, guys. Pero pareho yan masarap. Pero mas medyo expensive ito kasi sikat na. Mas ano to, sikat po siya. So, ayan guys lang ang nabili ko sa aking anak. So, tingnan natin kung madagdagan pa to dahil yung kahon na paglalagyan ko nito hindi pa nakakabili. Kasi sarado po ang post office for the meantime dito kasi nga nag-ano kami. Hindi naman po lockdown but parang emergency ano lang. Parang ano ba yung King Q? Parang warning, ganun lang guys. So guys, see you. Thank you for watching on my video. At huwag kayo magsawang manood. May mga short po ako guys. If you want to watch yan, mga maliliit lang pong mga maiksi lang mga videos. So, enjoy lang po watching on my channel. And thank you for watching and ingat po kayo dyan. So, bye!